Welcome to my YouTube channel, Kris TV. Ano kasi apat ngayon? Alright. Punta kaming Tilapilon ngayon. Para makarating na ligtas. Kung trip nyo yung bike adventure, anything about bike, subscribe lang kayo para sa inyo itong channel na to. Maganda yung view dito eh. Lagi kong ko. Rice field. Pa-DRT na tayo. Alright. Natadya ka na kumain mo. Ayan. Ayan guys, pagka kumaanan dito sa part na to, papuntang Puning yan, Bayabas. So dahil sa Tilapilon kami, usap kami ni Apat kanina, Perdividia na lang, dito rin yung daanan. Ayan guys, dito na tayo sa Barangay Kamachile, Barangay Hall nila. Pagkatapos nun, yan ang kanilang magandang public market. Alright, medyo pit stop kami ni Apat dito. Gusto raw bumili ng saging ni Apat. Bibili na rin ako ng saging ko, tapos papalagay ko sa kanya para marami kaming dalang saging. Papapalabang kami ng ahonan mamaya. Hindi ko raratratin yan. Ano lang ako. Kumbaga ang tawag sa padyak na ganito pagtitira, pauwi. Hindi mo ibubuhos lahat. Saktuhan lang.
Ha? Ra. Tanghali na tayo. Yan, kita. Ahon ulit. Pero okay naman din, may recovery na medyo mahaba. Napakakunat. Ayoko na nga ng lusong. Yan lusong na yan, aahunin mo mamaya pa uwi yan. Gusto mo dyan tayo dumaan sa may ano, sa Rafael. Kaso nga lang, lugi ka dun. Hindi naman siya yung trail na may pahihirapan ka. Kaya pwede naman piliin. Patag yun. Yun nga lang, pugpugan sa ano, sa trail. Pero kami dinaanan ni paano eh. Pamalaan. Yun na nga, pamunta Malaangan. Kaya ba yung ano yun natin? Madada tayo sa may kanto na kinakanaanan sa Malaangan. Kaya labas natin Malaangan. Oo. Hindi tayo dadaan ng Malaangan. San Rafael. Mag-aapon to pre. Gagabihin tayo. Hindi naman siguro.
Yun, kain muna kami dito sa may Barangay Akle. Kaya Kain muna kinakain namin. Ginisang ampalaya, Hello. tokat baboy, manok. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine. Yeah, everything I do, I'm just being genuine. Yeah, I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline. Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, yeah. I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going to win. I don't want no fake love, I want the real stuff. Everybody listen up, cause I'll only say it once. I'm gonna show you all the path, if you want it bad. I'm gonna show you where it's at, yeah, how you can get it back. Yeah, cause I ain't never done, I'll be number one. Working hella hard until I get just what I want, yeah. Rises like the sun, yeah, fatal like a gun. Shooter's gonna shoot and I'm gonna shoot until I won, yeah. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine. Yeah, everything I do, I'm just being genuine. Yeah, I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline. Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, yeah. Grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going to win, yeah. And guys, so medyo natigil kami ni Apat dito sa sa entrance ng 13 Falls. Medyo nasira yung lakad namin dito. Napag-isipan namin puntahan tong 13 Falls sana. Ngayon iniisip namin kung 13 Falls, so Ako ang magpupunggo sa'yo! o Bedividia. Tapos to si Apat, kumain kasi kami kanina Bukol lang, biglang umangat yung kinain niya kasi nauna sa akin to si Apat, mabilis yung pacing nito lagi pag ahon Kaya yan, parang gusto lumabas ng kanyang kinain. Kaya medyo ipapahinga lang namin kasi hindi pa tunaw na tunaw yung yung kinain namin So, wag niyong gagayahin yan si Apat pag kakain kayo. Chill, medyo chill lang muna sa sa ahon. Yan guys, sayang lang. Close yung birthday video ko. Bawal daw pumasok. So napagkasunduan na lang namin ni Apat na na lang, mag-Digos Hill na lang. Yan guys, so dito kami ngayon sa sa
Sa entrance ng, anong tawag dito sa lugar na to, pre? Digos Hill. Ha? Digos Hill. Siguro si Digo mayari. Digos Hill. Meron sumama sa amin dalawa. Mga taga-garay. Kami wala kami. Mga taga-garay sila. Nag-apply lang ng trabaho itong dalawa na to eh. Yan. Yan mga kids ha, huwag nyo yung ganyan ha. Ang pag-apaalam, mag-a-apply. Tapos na po. Pagkatapos, uwi na sa bahay. Tapos na kami mag-apply. Ayun, pagkatapos apply, nag-ano na sila. Siyempre. Stroll ba? Maganda naman dito. Ulit na rin. Yun, so doon na nga kami sa Digos Hill. Papauwi na kami ni Apat. Yataak namin tong puntang Akle to eh. Pag-usapan namin dumaan dun sa ano, pauwi, hindi na kami magba-backtrack. Yung medyo mahabang trail ng ano, papuntang Malangaan yung dadaanan namin.
Ayan guys, so medyo napa-side trip pa kami dito sa ano, Malangaan. Pauwi na talaga kami. Hindi naman kasama to sa itinerary namin. Yan. So, yung aming tilapilon, naging Vertipedia, naging Digo Hill. Pero masaya naman sa Digo Hill. Sulit na sulit naman yung ride. Dito na kami ngayon sa Tolosia Bridge. Yan. At dito ko na rin tatapusin tong video na to. Thank you for watching. Please like and share and support Pinoy Vloggers.